O, save natin. Ayan na guys. As ngayon, done na natin. Ayan na guys, meron na kayong FB page. Yan, ganyan lang paggawa guys. Kayo na bahala mag-adjust sa guys, sa cover photo. Mas malaki yata yung gawa ko. Ayan. So, ayan lang, napakadali lang ho. Napakadali lang talagang gumawa ng FB page. Hi guys, welcome na naman sa aking YouTube channel. So, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng FB page. So, lalo tayong mga vlogger, small YouTuber, nasa sa inyo naman kung gusto nyo. Pero, for me, mas better na meron kayong FB page kasi isa yan sa mga pwede nyo i-post dun yung mga yun dun sa YouTube. Ayan, para maraming makanood sa ating mga videos. So, malaking tulong na rin po siya. So, ngayon, pupunta na natin at ituturo ko sa inyo. So, pupunta lang tayo sa FB page. By the way, bago tayo gumawa ng FB page, kailangan meron kayong FB account. Kung wala, pwede naman kayong mag-download sa Play Store. So, ngayon, pupunta na tayo sa FB page. Ayan. Ayan. So, unan yung gagawin, pupunta tayo dito. Ayan, pupunta tayo dito sa page. So, i-click lang natin yan. Ayan. So, guys, dito tayo sa create. Ayan. Click natin. So, click natin yung get started. So, ngayon, ang uunahin natin, andito na siya. What do you want to name this page? So, bahala na kayo kung anong gusto nyo ipangalan. Kasi sa ako, pangalan ko sa YouTube channel ko. So, ilagay natin Miss Lee. Miss Lee A. Ayan. Next. So, andito na tayo. What category best describe this page? So, ako, ang nilalagay ko, personal vlog. Or nasa inyo kung gusto nyong ilagay din video creator. Next. So, do you have a website for Miss Lee A? So, pwede kayo maglagay dito guys kung gusto nyo ilagay yung nyo dito. Yung website nyo sa YouTube. Ako nilalagay ko pero sa susunod na ilagay ko siya. Actually, meron akong example lang ho ito. Ayan, skip ko na lang siya. Ayan, so dito ho, ayan, add cover photos. Ayan, i-click natin. Eto, may ginagawa na ho ako. Eto. Ayan. Click. Ayan na siya guys. Save natin. Ayan guys, nakikita na siya, diba? And then, lagay natin yung profile pic natin. Hanap tayo ng profile pic. Ayan guys, click natin to. So, save natin. Nasa inyo guys kung i-share nyo sa update sa newsfeed. Kasi makikita nyo sa newsfeed. Ako hindi ko na sample lang to guys kasi meron na akong FB page. O, save natin. Ayan na guys. As ngayon, done na natin. Ayan na guys, meron na kayong FB page. Yan, ganyan lang paggawa guys. Kayo na bahala mag-adjust sa guys, sa cover photo. So, ayun lang, napakadali lang ho. Napakadali lang talagang gumawa ng FB page. Yan guys. So, kikreate tayo dito.
So, kung gusto nyong makita niya sa newsfeed guys, ayan. Ayan. Nakalagay siya newsfeed by default post public and career. Ayan guys. Ang kagandahan kasi dito sa FB page guys, pwede kayong mag-post. Pwede nyo i-post yung mga videos nyo para marami makanood. Ayan, yan ang yung post natin. Ayan. Tapos, dito sa ayan guys, dito, ayan, create page username. Para madaling mahanap yung FB page nyo guys, lalagyan nyo yung username. Example, name nyo. Ako kagaya sa akin, Lalin. Ilalagay ko siya dyan para kung may mag-search sa name ko sa FB, mahanap nila at masasuggest na rin yung FB page mo. Kaya lalagyan mo siya ng create user page. So, dito tayo sa edit page. Dito tayo sa edit page. Ayan. Page info. Nakalagay dito page header, page info, buttons, tabs, shop, or settings. So, dito tayo sa settings. Ayan. So, ngayon, pupunta tayo sa page info. Ayan. So, dito guys, yan, pwede nyo dagdagan yan guys. Diba, dito, tingnan mo sa category, pwede nyo dagdagan yan guys. Nakalagay dyan personal blog. Pwede nyo pong dagdagan. Pwede nyo i-click nyo lang ho ang add category. Tapos, LAN. Kung may website po kayo, ayan, lalagay nyo po yan dyan. Yung website nyo sa inyong channel. Yan, dyan nyo ilagay. I-click nyo lang yan. Ayan. Tapos, ilalagay nyo yung link nyo dyan. Tapos, isi-save nyo lang. So, balik tayo. Description. Dito, lagay natin description. Lagay natin blogger. Ayan. Isi-save natin. Tapos, kung may mga number kayo, lagay nyo yung number nyo, yung email nyo. So, dito naman sa email guys, tips ko lang, huwag nyo ilalagay yung yung email nyo sa YouTube. Lalo kung monetize na kayo. Kasi, isa ho yan sa mga nahahack po. Nahahack po yung mga YouTube channel nyo. Kaya kailangan po, kung maglagay kayo ng email dito, ibang email po, maglagay ng mga ninja email natin, so pwede natin ilagay dito or pang business na email. Wag ho yun. Tips ko po, wag po kayo maglagay ng inyong email account sa inyong YouTube channel. Yan. Para hindi po, para safe po yung ating YouTube. So, dito, location. Yan, lalagyan nyo ng location kung saan kayo. Philippines or saan kayong bandang, kayo na bahala. So, dito naman sa hours. So, lagay nyo lang, always open, no hours available, o saan kayo bahala. Ako dito, lagay ko lang. Always open. Always naman ako nag-i-FB. Ayan, para alam ng mga, mga supporters nyo. More. Ayan. Tapos, back na natin dito sa tabs. So, yung tabs guys, add tab. Ayan guys, nakikita na siya lahat. Ayan na siya. So, dito yung sinasabi ko sa inyo, yung create page. Ayan. Isi-select nyo lang ho yan. Para po madaling ma-search po yung para ma-searchable po yung FB page nyo, ilalagyan nyo po ng at. So, example, ako hindi ko lalagyan guys kasi meron na akong FB page ha. So, sample lang ho ito. So, example, name nyo. Example, Lalin, ganyan. So, ilalagay nyo dyan yung kayo na bahala para madali pong ma-search ang yung FB page. So, ilalagay nyo tapos isi-save nyo lang dito. Isi-save mo lang siya pagkatapos. Ayan. So, ibaba ko na ho. Ayan.
Tapos para marami pong ano guys, pwede nyo pong mag-invite kayo ng mga friends mo para marami pong makaalam na meron kayong ano. Ayan, continue natin. Ayan, pwede kayo dito invite friends. Yun, i-invite nyo mga friends nyo. Ayan, invite nyo mga friends nyo. So, titignan natin guys. Ayan, meron na kayong FB page. So, kung may FB page na kayo, makikita ho yan dito. Your manage. So, yan. Ikaw yung admin sa page mo. Pero kung gusto nyo naman guys, mag-add kayo ng admin, ibang admin or ibang account nyo para kung hindi nyo ma-open yung isang account mo or itong account mo na gamit, pwede nyo mag-add ka sa ibang ibang FB page na i-admin mo para safe, kung example hindi ma-open, ayun, meron kang backup. So, paano nga ba maglagay? So, ang gagawin guys, punta kayo sa Chrome nyo. Kung phone lang ang gamit, punta sa Chrome. Doon makikita lahat. Next tutorial po, ituturo ko po sa inyo. So, dito na lang po guys, at maraming salamat. At kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag mo naman kalimutan na i-like, i-subscribe, at hit na rin ang bell button at piliin ang all para laging updated sa aking next upload. So, maraming salamat. Bye-bye!